Hi vlog, welcome to my guys. Okay, next po natin yung travel ng tayo. Pagpuno na tayo ng isa. Itong mga pipiyaw nito, baka gusto nila rin. Ayun, no? Co-founder. Wala na po daw na-record sa mga gustong tumali sa raffle. Ito lang po yung maintain nyo dito sa sino po pinaka-champion? Ibang huli mo ba siya? Kaya baka kung may mga sticker na kayo dyan, dahil yun na lang po kami dito. Ako lang pala, sino po yung hindi ako lang gumamano. Ayun. Champion, tama po ba? Wait lang. Tawa ko ba ito? Hindi mo ito ang content. Ayun. Tapa, picture. Good right. Good right. Sila po ito ang sa kanila, cellphone po nila Pilipino po.
Maraming salamat po, Predator. Salamat po. Ito po muna, mag-uulog na tayo. Sa mga sticker po, kung po ay mga t-shirt, ito tayo ay pre-pay na kayo dalawang sticker. Tapos muna, okay. Right side. Wow! Nalaking ko pa Right side. Right side. Kasi pusing. Pero magaling tumingin talaga yung mga kanon, wala. Ano, R3 marami pang mods para matapos yung natural. Right side, right side. Right side, sir. Right side. Ay, sa fraternity. First time ko lang ngayon. Yung mga dating motor mo, di ka sumali sa ano, yung mga grupo-grupo din. Rides yun eh. Sa rides lang. Tapos truck.
Oh, girl, say hi kay Aya. Sir, Moto Wi-Fi. Thank you, sir. Thank you, sir. Ride safe, sir. Ride safe. Wala na, tapos na. Okay. Hindi kaya. Okay. Oh, binulsa na. Oh, may nagbulsa na. Wait lang, share lang ako. May 60. 90. 150. 11. Take a picture tayo. Pera. Ayun, yun guys. Maraming salamat sa team ng Pangasinan. Pangasinan Sports Life Guidance Club at ako Guidance Club. Papasalamat po tayo kasi naging successful yung ating charity po ngayong araw. Ayan. So, meron po kami nalito na 14,872 po. So yun po ay ibibigay po sa ating beneficiary na po si Ma'am Aisha Katabay Flores. So yun po, malaking tulong po yun para sa kanya ang pag-abot po. So yun po bahala. Ayun. So napapasalamat. Ayun o. Simot sarap. Dapat kumakain. Ayun o, kain sir. Nag-food ka na. It's 3%.